Magandang umaga mga kapobre, nandito na naman tayo, mayroon na naman tayong bagong menu. Tayo po ay magluluto po tayo ng simpleng dinakdakan. Yung simple lang po para at least kahit papano, kunting mga ricado, kunting luto, malaman po natin kung paano magluto ng dinakdakan. At least nakakain po tayo ng dinakdakan. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Tara na guys! So guys, kailangan nating hugasan ang ginagawa kasing dinakdakan guys ay yung sabi nilang maskara guys. So ang masarap na dinakdakan yung maskara. Kaya guys, ito ay ilalaga lang po ito guys. Tapos step by step po natin ituturo sa inyo para madali po nating gawin sa atin, lalo na yung iba dyan na hindi pa marunong magluto. Panoorin ninyo ang aking video guys. Kailangan lang natin itong pakuluan. Yan, pakuluan natin itong maskara. Siyempre guys, para medyo mayroong siyang lasa, kailangan lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng asin guys, para sumipsip yung alat sa loob ng karne. Yan. Tutok mo ito guys. Habang pinapakuluan natin yung karne ng baboy, magagayat muna tayo ng bawang. Prepare natin yung ating mga ingredients guys. Simpleng-simple lang naman ito. Pag nilaga na, kunting luto na lang, pwede na nating kainin. Yan guys, kailangan natin tadtarin itong bawang ng pino. Yan guys, to luya, din tayo ng luya. Yan, yan, luya. Ito guys, kailangan din na ang luya ay kailangan din pino para pag kinain mo yung dinakdakan, kasama na po ang luya para kakainin natin ito lahat. Yan, ganyan lang guys. So guys, gano din tayo ng sibuyas. Yan. Itong sibuyas guys ay yung hindi na natin pipinu-pinuin para maganda ang gayat. Yan lang yan. Simpleng-simple lang, hindi namang ganong mahirap ito Yan, basta ang lahat po ng aking mga niluluto na tinuturo ay mga simple lang po para pangmadalian. Ito po ay kahit kulang po ang ingredients mo, basta gusto mong kumain, ang importante po dito ay yung timpla. Yan. Yan. Guys, ito na po yung nilagang baboy. Yan. Gagayatin lang po natin ng maninipis. Yan guys. So, gagayat-gayatin lang natin ng maninipis. Yan. Yung kaya nating yan guys. So, ganyan lang guys ang pag nagayat mo na ito, edi okay na, iluluto na natin. Magluluto na po tayo ng dinakdakan. Ito ay umpisa na natin. Igigisa natin yung mga ingredients.
lalagyan po natin ng mantika. Itong mantika na to guys, siyempre medyo mataba-taba kasi yung dinakdakan. Kunting lang guys, kunting mantika lang, ganyan lang oh. Kunting mantika lang. Oh, yan. Panggisa lang natin sa bawang. Yan, unahin natin yung guys, kasi medyo itong luya, uunahin natin luya. Yan. Ang apoy nito guys, lang din. Kailangan konting apoy lang. Yan. Bawang. Lagyan natin ng bawang. So guys, medyo wala siyang mantika. Pero ito naman kasi magmamantika ito. Kaya konting-konti. Lagyan natin mantika konti. Yan. Yan. Para magmantika. Gigisa lang natin ng ganyan guys. So guys, yung baboy, ilalagay na natin para magmamantika siya. Guys, parang pinainit lang natin yung bawang sa kaluya. Hindi naman ito gano'ng lulutuin kasi itong baboy na to ay nilaga na. Luto na to. Kailangan lang natin iluto ng gisa kasi kailangan natin itong timplahan. Titimplahan kasi natin. Yan. Yan guys, lalagyan na natin yung karne ng baboy. Yan. Guys, so ngayon lang yan, kunting lang guys, kunting kainit lang para kasi ito ay naman na siya, nalaga na siya. Kailangan lang natin iluto yung ingredients niya. Yan. Nahulog pa. Lagyan natin ng guys, ng bitsin. Bitsin guys, bitsin. Bitsin guys, tapos lagyan natin ng asin. Yan, asin guys. Haluin lang natin guys para kailangan lang na maluto yung bitsin saka yung asin. Yan. Guys, tingnan lang yan. Guys, lagyan natin ng paminta. Black pepper guys. Paminta. Para medyo magbango-bango siya. Pamintang durog. Guys. Pamintang durog. Tapos, lagay na natin yung sibuyas guys.
sibuyas. Yan. Siyempre, sa Ilocano, sabi nga nila, mahilig sa sili. Yan, lalagyan natin ng sili. Wala tayo kasing sili pula. Yan. Wala tayo sili pula, kaya yan na lang ang green. Yan lang guys, kasimple ng kasimple lang po ng pagluto. Nilaga bago natin ginayat. Tapos nagagayat tayo ng bawang, luya, gigisa natin. Tapos titimplahin na ho. Habang tinitimpla, nandito po sa kalan para medyo mainit-init. Yan. Tapos, para medyo maasim-asim siya guys, medyo may asim sa konti, lalagyan po natin ng kalamansi. Magpiga po tayo ng kalamansi. Yan. Kalamansi. Tapos, syempre, hindi, sa Ilocano guys, ang nilalagay kasi sa dinakdakan ay yung utak ng baboy. Pero dito, wala tayong utak ng baboy, kaya yung plain po na mayonnaise. Yung mayonnaise po na plain. Yan. Oh, yan. Yan, ang sarap. Haluin lang natin guys para mag yung mayonnaise. Yun. Ayan guys, oh. Ang sarap. Yan, yun lang po ang pagluluto ng dinakdakan ho. Ang niya ay mayonnaise. Yan guys. Luto na po. Luto na po ang dinakdakan po natin. Siyempre, huwag na natin kalimutan na siyempre, kailangan natin ng tikman. Tikman muna natin yung ating dinakdakan. Pero, sarap naman. Sarap. Ayan. Yan na po ang dinakdakan guys. Oh, ang sarap. Kakain na. Kakain na. Grabe oh. Oh, talagang kakain na eh. Kain na na. Oh, kita nyo naman oh. Kita nyo naman kung gaano kalusog tong. Oh, talagang malusog na malusog. Yan guys, kakain na. Di mo ako alokin. Oh, kain na tayo. Kain na tayo guys.